Isang lalaking sakay naman po ng kulong-kulong ang nasawi matapos sa aksidenteng mabangga sa kahabaan po ng National Road, Barangay Tumana, West Rosales, Pangasinan nito pong Lunes, Enero 19 ng taong kasalukuyan. At ayon sa ulat, sa initial na investigasyon, binabagtas po ng isang kulong-kulong habang nasa likod po naman nito ang motorsiklo, sakay ang driver at isang backride nito. Sa lugar ng aksidente at lumiko ang umano ang kulong-kulong papuntang gasolinahan na sinubukan naman pong iwasan ng motorsiklo sa pag-overtake at paglipat ng linya. Ngunit nabigo ito dahilan ng pagbangga nito. Nasugatan ng lahat ng sangkot ng insidente at nadala sa pagamutan, ngunit ideklarang dead on arrival ang driver ng kulong-kulong. IFM News. IFM News. IFM News.